Magandang gabi, mga guys. Pasok lang. Good evening, good evening. Nagugutom ako, ay. Buksan ko lang yung aking laptop. Nakatula po. Bakit wala yung live? Meron na. Kakain ako ng saging. Nagugutom ako. Mapdi yung aking tiyan. Kain tayo, saging. Hindi kaya humapdi ang tiyan ko lalo dito. Nandito ako sa kwarto.
Rusty Ubiha, shout out. Gabi sa akin. Kaya humap din yung tiyan ko dito lalo. Hindi kasi ako nakabili ng biskwit kanina. Mga yan. Sa mga ano dyan, pasok lang. Lalong humapdi yung tiyan ko sa saging. Ba yan? Gracias. Gracias, buwasillos. Nabusog ako. Makati ang aking kamay. Ang tukalyo. Makati.
Ang gulo-gulo ng kwarto. Ay, migaan ko. Ay, ay, ay. Ay, sakit ng paa ko. Hi, Kuya Bubuyo, Gugutiro. Good evening. Kumusta? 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 Long time no see. Long time no see. Salamat sa paharang. Akala ko wala nang load yung wifi ko. No? Oo. Ganyan lang yan kasi nung nakaraan nga ang harang ko ay 1 oras. Yan, dry na. Lalagay tayo ng syrup. Ito, isa na lang. Lalagay tayo ng syrup. Meron siyang gold sa ilalim. Musta na Kuya Bubuyog, kumusta? Buti hindi ka busy ngayon. Tapos, lagay tayo ng cream.
Tapos na. Lotion. Wala nang laman ang aking lotion. Ay. Wala nang laman, kunti na lang. Sinisimot ko na lang siya. Ay. Yan. Ay, lataw sa kamay. Yung sa kamay ko, iba ang kulay, oh. Wala siyang amoy. Thank you sa paharang mo, Kuya Bubuyo, good kutero. Kumusta na? Wala na yung ano, mga kaibigan sa YT. Pagod. Kumusta ang trabaho natin?
wala kang trabaho ngayon? Why naman? Why? Salamin ko. Maluwag. Nahuhulog kasi wala akong ilong. Bus na aking gamot. Ay.
Yan, mag 30 minutes na ako. At antayin ko lang yung aking ads na matapos. At ako'y magpapaalam na sa'yo. Kuya Buboy Gugutero. Nandiyan ka pa ba? Kuya Buboy Gugutero, nandiyan ka pa ba? Kung wala ka na, ay ako'y magpapaalam na. Ay, nako. So yan guys, ako magpapaalam na. Thank you, thank you. Thank you, bye.